nga po pala si Angelo Usi, taga Masantol, Barangay Puti. Ito na po yung pang 5 brands namin na Crabs and Crack. Unang grade 6 pa lang ako sa history ko. As in, di po ako marunong magbasa. Hindi ko pa nga mabasa, sir. Tumigil ako ng isda ako sa dagat kasi nga, nahihiya na ako, hindi pa ako marunong magbasa. Grade 6 na ako. 6 months ako nangingisda sa dagat, sinasama ako ng father ko. After 6 months, sinama naman ako sa monumento para magtinda naman sa bangketa. Parang minulat ako sa mga karanasan ko sa edad kong 12 years old. Bumalik uli ako sa barangay namin. Hindi ko alam kung paano ako magsimula dahil hindi pa nga po ako marunong magbasa. Dahil sa karanasan ko, nakita ko kung makakalakihan ko yun. Muli, bumalik ako sa pag-aaral. Sinutor nila ako, grabe. Inabot naman ako ng 4th year high school. Sa 8 subject ko, isa lang ang pumasa, values pa. 7, bagsak. Dala ng karanasan ko, parang ginaid ako ng Panginoon. Ang dami kong naranasan, experience. Nakapag-aaral ako sa Manila. 6 months pa lang ako nung college. Nakita ko yung mother ko. Nagtitinda siya sa Blumentritt. Siyempre, yung pag-aaral ko, hindi ako ganong kagaling. Tapos, sobra hirap ng nanay ko. Then, pagkatapos nun, hindi ako nagpakita sa kanya na pinag-aaral ko na yung sarili ko para ako na mismong magtinda. Araw-araw bumibiyaya ko 2 timba. Doon po ako nagsimula sa halagang 4,000 na sinimulan ko. Nung nag-duty ako sa hotel, nagkaroon ako ng 4,000. Then nag-extra, nagtitinda ako ng 2 timba. Araw-araw nagko-commute ako ng Masantol hanggang Manila. Sinusulit ko yung araw ko. Sa kakabiyahe ko araw-araw, nagkaroon ako ng pambili ng motor. Sa isang araw, binabudget ko 5 piso, pambili ng okra. Nagtitipid ako, pang bili ng mantika. Para makatipid, sa loob ng 1 taon, nabili ko yung motor sa loob ng 1 taon. Bago ko bumili ng motor na yon, una, nag-apply ako. Hindi ako tinanggap. Nag-apply ako as a waiter. Iba pala yung plano para sa akin. Dala ng karanasan ko, namulat ako sa buhay. Nung nakabili ako ng motor, biniyabiyahe ko naman yung Masantol hanggang Malabon. Nagmumotor lang ako. Nakalipas ang 1 taon, nagkaroon ako ng pambili na naman ng sasakyan. Dire-diretso naman. Iba't ibang negosyo tinahak ko para makasurvive ako. Kung saan ako inaabutan sa dahan. Dala-dala ko yung damit ko. Kung saan ako nakikiligo sa CR. Dire-diretso yung ginawa kong pagkatrabaho. Naging 10 years akong supplier. Iba't ibang restaurant, hindi ko po na po papangalanan ng mga restaurant. Manila, Laguna, Pampanga, naging supplier po ako. Ang pangalan ng supplier, Aros Seafood Distributor. Bukod sa restaurant, marami akong pinasukan, nag-try ng iba't ibang negosyo. Naisip ko, bakit hindi yung mismong sinusupply ko ang i-apply ko? Nagbukas ako ng restaurant, nung nabuo yung pangalan na Crabs and Crack, nag-budol fight lang kami. Una, awak ko yung crabs, and then may awak akong pamukpok, bato. Kaya nagtatanong sila kung anong ipapangalan kay Crabs and Crack. Nung pinukpok ko yung sipit, na-crack siya. Crabs and Crack. Doon na siya nagsimula. Hanggang nag-hire kami ng iba't ibang chef. Nag-try kami. Kami mismong mag-asawa ang nag-approve. So, nagdire-diretso na siya. Yung first branch namin, sir, is Primus Brands. Harap po siya ng Calcutta. Nag-open po siya noong February 13, 2018. Tapos yung next branch namin is sa may Jumbo General Dolores intersection. Nag-open po siya noong May 21, 2019. And our third branch is Angeles City, the Infinity branch. Nag-open po siya noong January 8, 2020. Sakto po na nagka-pandemic. Our fourth branch from Korean Town Friendship. Nag-open po siya noong May 8, 2022, yes. And then our 5th branch, Tila Bastagan branch. Sir Angelo, last few questions. Ano sa tingin niyo po yung naging success ng Crabs and Crack? Parang every year po meron tayong binubuksan. Siguro ito, namomotivate ako sa dami ng natutulungan namin. Ayun ang nakakapagbigay ng lakas sa amin. Kaya hindi namin nararamdaman yung pagod. Na-enjoy talaga namin siya. Hindi lang kami basta-basta nagpapakain ng may natutulungan po kaming mga
maraming empleyadong isa sa motivation po namin. Ano naman sa tingin niyo po yung nagugustuhan ng mga customers natin? Bakit po nila sinusuportahan ng Crabs and Crack? Siguro yung service namin, consistent yung supply na napakagandang quality. Sa 10 years experience kong naging supplier ako mismo ang nagme-maintain ng quality ng Crabs and Crack. Dumadaan sila sa akin na chine-check ko po talaga ng mabuti yung crabs. Lagi po namin inaano yung mga staff namin na magandang service sa mga customer po namin. Sa ngayon, ang plan namin, every 3 months nakakapag-open po kami ng isang resto. Next year, lalabas na po siya ng Pampanga. May pa-open na naman kami ng 2 branch ngayon sa Clark, January, and then February sa Timog Friendship po. Ini-invite po namin kayong lahat ng mga customer namin at iba't hindi pa nakatry kay Crabs and Crack na sure na mag-enjoy po kayo na 100% napakaganda ng quality ng sineserve namin dito sa Crabs and Crack. Crabs and Crack,